Dito Elias. Yan, coffee muna tayo, maaga pa alas 3 pa lang. Oh, sure. Hindi ko alam. Kailan ba siya na-COVID? Kulang eh. Yung top 3 days lang siya na COVID. Tapos yung Sunday lang daw, yun lang daw talaga yung pack up talaga siya. Pero yung Isang araw lang? Isang araw lang siya na, alakas niya. Yun lang niya nagawa ng workout eh. Ba't niya may init? Init yan, ininit ni Carlo yun. Hindi. Saan galing, Paps? Saan galing? Bahay. Bahay lang, ulit trabaho? Basta naman ito. Tama ba yan? Booster? Time check. Time check. Sugar siya. 450? 4:15. Tapos ano oras training? 5? Salamat. Ako po si Benjo Penson, Strength and Conditioning Head Coach ng Fitness Camp Bulacan. BJJ Purple Belt. Ako po yung head coach din ng Jiu-Jitsu dito sa Fitness Camp Bulacan. Pero yung talagang pagtanggal nito, kailangan mo i-rotate to. Kung hindi mo ma-rotate, kailangan mo umatras kasi nawawala ng control si Itoy pagka naka-spider. Pag umatras ka. Yung goal ko po ngayon is yung invitational tournament na sasalihan namin. Invite kami ng isang team doon sa Novaliches para mag-compete. So dalawa sa students ko yung sasali doon sa competition, si Elias at si Eldridge. Yan, ang goal namin is manalo. Pero sa akin, okay lang naman kahit na hindi manalo. May matutunan lang sila, mag-improve yung performance nila sa training, makaiwas sa injury. Yun lang. Lalagyan ng pressure. Yan. Ma'am. Yan. Diba? Tapos, lagyan mo ng weight. Kailangan yan. Nakastack talaga. Parang hindi ako makasal. Kasi ang gagawin ko natin. Ako si Tommy Romeral at 14 years old. Paano ka na-involved dito sa Jiu-Jitsu? Noong una, gusto ko lang, pumasok lang ako dito sa gym. Gusto ko magpa-fight lang. Tapos, Okay. yung coach ko, parang in-involve niya ako sa martial arts nila dito. Kaya din. Okay. Anong natutunan mo? Anong na-benefit sa'yo nung Jiu-Jitsu? Self-defense, nagkaroon din ako disiplina sa katawan, sa pagkain at sa pagtulog, at sa self-defense, kaya pagiging humble din. Okay. Anong belt mo? Napatingin nga ng belt mo. White pa lang. Ayan. Pangilang buwan mo na ngayon nag-Jiu-Jitsu? Pangalawa pa lang. Guys, mag-jiu-jitsu kayo para din sa inyo din to at sa din, protection nyo din. Pero dapat hindi dyan yung weight ng akin. Forward yan. Front. Shoulder shrug. Ano? Yung gano'n. Pipitigin mo. Yan. Madaling ipas yan. Ayan. Matching suntok sa bibig. Bagong flexible. Isa sa mga technique ng Pops. Para ito, Jiu-Jitsu. Benefit nito para do sa mga manonood. Ayan, makakita nila yung vlog namin about Jiu-Jitsu, kung ano yung ginagawa. In and out sa dojo, kung ano yung mga training na ginagawa, kung ano yung mga na-experience ng jiu-jitero, ng fighter. Pagka sa training, injuries, yan, setbacks, tsaka dun sa yung hirap ng training. Yun. Gusto ko lang makita ng mga manonood kung ano yung pwede nilang danasin pagka nag-jiu-jitsu sila. Nag-training kami ni Jiu-Jitsu 3 times a week. So may interval siya, MWF. Tapos yung Tuesday, Thursday namin, strength and conditioning.
So, dito pa rin yun sa Fitness Camp Bulacan. Yan. Mga kababayan, turn up! Parang action. Parang action. Keep putting your mouth when you're lying and stay on my business and watch you dying. Taking my people to heights where you climb, but regular living, and that's what I'm trying to prove. Instead of just lying and rules. First true Filipino rapper on the news. Sitting shoot me if you cool. Haters, cause when I put my city on the map, 22 double O. Long city, no cap. Never forgetting the street where my cousin was sit when we all just listen to rap. Kendrick, M and ASAP with some metal and man, we turn up with that. Been one day till the sun came, now we want fame like a kid in the trap. Hey, I've been in Spain, the letter S is silent. I'm claiming my reign like a king so I can go to clubs for surviving. Oh wait, if you tripping, yeah. Had a homie who was crippin'. They got no love for the people who talk the songs when they claiming they listen. These bars never done, 3 stars in the sun. Blue red draped down on the flag, no we never fear none. Most of us think go up with a trust fund, know that I'm willing to kill for a loved one. I'm gonna move from nothing to something, reminding my people to stop. Discipline, confidence. So sa Jiu-Jitsu, matututo kang magdisiplina. Matututo kang tanggalin yung biases mo, yung mga bisyo mo. Matututo kang matulog na maaga. Huwag mag-party kasi pagka nasa comp training ka, hindi pa pwede yun eh. So magkakaroon ng disadvantage para sa'yo, magkakasakit ka, hindi ka makakapag-perform ng tama. Yun. Tsaka sa Jiu-Jitsu, matututo kang bumaba yung ego mo. Yung ego mo bababa kasi hindi naman to palakasan. Kasi dito, walang malakas eh. Laging merong tatalo sa'yo. Laging merong kang katapat. Sa Jiu-Jitsu rin, walang malaki, walang maliit. So, pag na-kumpleto mo yung aspect ng training na skill, strength, tsaka technique, yun, pwede ka maging unbeatable. Pero syempre, meron pa rin isang tao na tatalo sa'yo. Tsaka sa Jiu-Jitsu, lalakas yung cardiovascular mo. Yung mga hindi mo nagagawa nung normal ka, na hindi ka pa nakapag-train ng Jiu-Jitsu, magagawa mo. I-improve yung flexibility mo, mobility mo, yung mental toughness mo. Mental toughness, lakas. Inikahit ko lahat, yung mga first-timer na hindi pa talaga nakapag-train. Subukan nyo mag-Jiu-Jitsu. Lalo na yung mga nasa bisyo, na involved sa drugs, malaking tulong yung Jiu-Jitsu. Maraming mababago sa'yo. Maraming mababago, maraming magkakaroon ka ng connection, mga friends. Gaganda yung health mo. Gaganda yung health mo, lalakas yung katawan mo. So, mag-Jiu-Jitsu na kayong lahat. Kundi dito sa Fitness Camp Bulacan, sa ibang gym. Yun. Start today, Jiu-Jitsu. Yung mga viewers ko, subscribers, please follow our vlog.
At tuloy-tuloy to hanggang doon sa competition. So sundan nyo kami para malaman nyo kung ano nangyari doon sa training namin, doon sa dalawang magko-compete. Yan. Thank you very much sa mga manonood. Okay, 1, 2, go! Hold. Yan. 5 minutes, boys. Squeeze nyo yung bag, para lumakas lalo yung grip nyo. Lock mo yan, full guard. Gabot eh. Hey guys. Pahinga na kami. Okay. After ng 25 minutes na pila, yan, endurance, 5 minutes.